Anong araw po ngayon? Thanksgiving Day. Very good. Now, doon sa uh, Bilanggit ni Pastor, when it comes to stewardship, I, I describe it this way. It is a description of a person who take, takes care of or take care of or manage something for someone else. Kaya nga, ikaw ay steward. Steward ka sa trabaho. Steward ka sa napakaraming bagay. Ako, steward ako sa inyo. Pananagutan ko sa Panginoon kapag mali ang aking tinuturo. Pananagutan ko sa Panginoon kapag mayroong iibasa inyo ay sumablay. Okay. Pananagutan ko, pananagutan ng pastor. Partly, pananagutan ng pastor kapag dito, young people, may nabuntis. Bakit? Hindi nagtuturo ang church. Nang pag-iingat sa mga anak o may nang buntis. That's a good steward. That is how we manage. Kaya nga po, ang simbahan ay hindi lamang nagtuturo ng salita ng Diyos. Itinuturo natin yung tamang pag-uugali na sana, kapag ka ikaw ay mananang palataya, maingatan yung mga ganitong bagay. Kaya nga po, may simbahan, kapag ka ikaw ay nagkamali, nako, ang dami hong mga bata ngayon, nalulungkot ako. Nakakalungkot po dahil sa buong mundo, marami nang nagpapakamatay ng mga bata dahil nabuntis siya na bata pa. Ha, <sighs> bakit po? Walang gabay ang magulang. Kaya kung may mga ganun po dito, abay mainam, nandito kayo sa Cornerstone, and we will guide you and we will help you out para hindi po kayo mahulog at mawala sa pan. Stewardship! Amen? Hello? Am I talking to you? Um, okay, very good. So yan po ang ating... Ngayon naman po, ang pag-uusapan natin ay Thanksgiving. Ang pag-uusapan natin, and then sa susunod na linggo, ay pagbibigay series naman ho tayo. Pero ngayon, siyempre, introduction ito dahil Thanksgiving Day natin. From, from our team, from, our, from the word thanks, may giving na. Don't argue with that. Kasi magkasama ho yan. Hindi ka marunong magpasalamat, wala ding pagbibigay. Definitely. Ito yung pinakahihintay natin ngayong March. Itong tinatawag nating Thanksgiving, pasasalamat, pagbibigay. Kaya sabi ko, ang marunong magpasalamat ay mayaman sa pagkakaloob. Kapag natutunan mong magpasalamat, ang taong gratitude o ang taong uh, marunong magbanggit ng pasasalamat, alam nyo po yan, mapagbigay. Okay. Listen carefully. So may bayad ba yung utang na loob? Uh, ganito, hati natin ang grupo. Let's divide the house. Ladies and gentlemen, let's divide the house. Now, this is, we are in the parliamentary procedure. Itaas ang kamay kapag ka ikaw ay naniniwala na ang utang na loob ay may bayad. Dami, okay. Pagka naman ang utang na loob ay walang bayad, itaas ang kamay. O, oh, walang bayad. Okay, very good. Itaas mo ang kamay kapag kaayaw mo talagang sumagot. <laughs> Alright. Okay, ganito po. Wala talaga namang bayad. Wala po eh. Kasi utang na loob na nga eh loob kasi yung kaya nga utang sa loob kaya hindi mo pwedeng bayaran yun sa, sa halaga kaya nga lang po ang hinihingi lang nung nakapagbigay ng magandang loob napakagandang loob ano lang ang gagawin mo para yung loob na yun ay mapunan siya at maibalik ano po ang gagawin ibalik din ang kagandahang loob ay pangit siya Walang ganda sa loob. Hindi, hindi, joke. Ibalik daw yung kagandahang loob. Tama naman. Kagandahang loob. Pero alam niyo ang pinaka-epektibo para ito'y maibalik na kahit na minsanan mo lang siyang gawin, solve na lahat ng utang na loob. Ano po? Pasasalamat. When you thank the person, pag in-express mo yung inyong pasasalamat at sabihin mo sa kanya, salamat sa ginawa mo, grabe, hindi ko talaga kayang bayaran yung lahat ng ginawa mo. Ano ba pwede ko pang gawin? Wala na, sapat na yung inyong pasasalamat. Hindi ho ba? Tayong mga magulang, hindi naman natin pinababayaran yung ating utang na loob sa mga anak. Amen. Mga, meron mga ganun, kuminsan ang mga magulang. Bayar, magbayad ka ng utang mo. Ako nagpa-aral sa iyo, ako nagpakain sa inyo ng 23 years. <laughs> Ito po ay pribileho mga magulang na pinapakain natin at pinag-aaral natin ng ating mga anak. At kung sila ay nagtagumpay and they become successful, okay, na professionals or politicians or whatever, a teacher or abogado or engineer or architect or a doctor, eh, kagalakan ho natin. We are very proud na napag-aaral natin. Alam nyo po, ay, may mga bagay sa buhay na kung minsan hindi nga maintindihan ng iba. Alam nyo yung, nap, yung lactum ay uh, naturuan yung bata na kailangan niyang intindihin ang sitwasyon ng kanyang magulang. Kaya ngayon, ang mensahe na ito ay pwedeng magulang, pwede mga bata na dapat matutunan nating pasalamatan ng ating mga magulang. Merong mga magulang na alam mong hindi karapat dapat pigyan ng parangal at uh, pasasalamat sapagkat sila'y malulupit ang dadahas ng mga magulang ito. Ngunit nais nice kong sabihin sa inyo na, da na dapat magpasalamat kayo sapagkat kung hindi dahil sa kanila, eh hindi ka naging aso. Gusto mo ba maging baka ka? <laughs> eh hindi. Ikaw ay naging tao. The Bible says, you were created in the image and the likeness of God. Kaya po tayo ay mapalad. Ulitin natin, ang marunong magpasalamat ay generous marunong at kabisado niya ang spirit of generosity. Kaya titignan ho natin, alam niyo po, dito sa calm.com, ito yung calm.com. Ito po ay may mga psychologist ito at kung ikaw ay may problem, pwede mo silang i-email o pumunta ka dyan sa calm.com. Meron silang walong help tips para makultivate ang Gratitude Attitude Sabihin mo nga Gratitude Attitude Ano? Tude Tude <laughs> Una Mapagpasalamat Ano po? Nako? Pinagagaan niya ho yung inyong pakiramdam Gumagaan ho yung kalooban Magaan magaan pag natutunan mo na kahit na inalipusta ka o galit na galit sa iyo, boss, galit, salit, galit na galit sa iyo ang inyong amo, ang inyong kapitbahay. But when you've learned to thank God or learn to be thankful, eh nakakagano ng loob. Nakakabawas din ho ito ng tinatawag nating ano to? Ingit. Yung TV sa kabila, manipis. Yung TV mo, makapal. <laughs> eh yung TV mo mga 1970 mga 1990 pa naman kidde. Pwede pa naman. Kaya eh, lang yung TV nung kabila, papel na lang. May TV na hong ganun. Ganito lang kanipis, TV na siya. Ay ah, yung mga LED, uh, blah, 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 sort of. Nakakita na ako, sinasabit lang ho, may pandikit sa likod, TV na siya. Eh, huwag kang mainggit. Pero kapag natutunan mo, huwag pasalamat, Bawas inggit talaga. Lord, thank you. Dahil ang TV ko, kahit na mahulog, matibay pa rin. Gano'n. Oo. Yung motor ko, kwadrado o gulong, yung sa kanila, bilog. <laughs> di ba? Ay, flat. Pagka ganun. Yung rim, hindi na nabago. Pasalamat sa Panginoon. Anything that is happening, negatibo man o hindi, calm.com, hindi pa ho Bible ang pinag-uusapan natin, ano? Ang sabi niya, bawas inggit. Eh ano pa ang mapapasalamat ay eh tumutulong maging matatag. Paglabas mo ng bahay, natutunan mo ng, Lord, salamat po. Ang ulam namin kanina, bagong. Ang ulam na, ang ulam ko mamaya, baon ko toyo, Ang ulam ko mamaya, gabi, itlog. Ang ulam ko bukas, kamates. Ang ulam ko mm, sa tanghali, soy. Ang ulam ko sa gabi, kamatis. Paghaluin mo na lang yun. Ang hirap talaga magpatawa, Pastor. Ikaw lang talaga, yung itsura mo pa lang, katawa-tawa na ay ayaw nilang tumawa eh, tumawa eh. Naintindihan niyo ba na ito po ay nakakatulong maging strong at kapag kayo natutunan magpasalamat at nagpapasalamat palagi kahit na mahirap man, kahit man may pera o wala o kung may pera pero magulo ang tahanan. But when you learn how to thank God and be thankful, meron kang heart of gratitude, masarap po, mahimbing ang tulog. Amen? Yeah. And then, stress, nawawala siya. When you learn how to be thankful, Bawas is stress po. Nakakabawas yan ng stresses. And then, I like this. Proven ho ito. Cardiovascular benefit. Malayo ka sa stroke. Malayo ka sa uh, oh, stroke. Heart problem. Dahil masiyahin. Natutong magpasalamat. Meron siyang cardiovascular benefit benefit. Ano pa? Pinauunlad ng relationship. Every day, ladies and gentlemen, I will always, ito, pa palagi kong sinasabi eh. Siyempre, I will always tell my wife, thank you. Yeah. Kaninang maga, nung gumising siya, pinagising ko siya ng alas 3.45, sabi ko sa kanya, thank you. Kung wala ka, paano na kaya ako? Walang, wala, akong tigalaba, wala akong tigaluto, wala akong tigalinis, wala akong tigaligo. Mga ganun. Ano kakatulong? <laughs> Minsan may bata dito, si Christian, sabi ko, Christian, pag nandito ka, kunin mo nga yung sipag ni doktora. Pag gising na niya ng umaga, hindi na niya makikita yung bed. Makikita na niya sa alauna. Ang normal na tulog ho namin ay alas 12. Dahil sa laki ho ng gusali, ay eh marami hong lilinisan at aasikasuhin. At saka sa taba, -taba namin, ay eh masarap talagang magluto ang nanay. Palakpakan nga natin ang mga nanay. Hindi lang si doktora. But I will always tell her, thank you. And I love you. Alam niyo yun? Kaya siya masipag maghapon, dahil may napapakinggan siya sa akin. Kaya kayong mga lalaki, Mag-aral-aral nga kayo, na sabihin naman niyo sa mga asawa niyo. Mahal lab ka ng aso. Hello, <laughs> nyo po. It develops relationship. It improves relationship. Pagka wala siya, o ikaw, tayong mga lalaki ang dapat gumawa nito sana'y mga iguro't gano'n din. O, ganun na ho sila. Natuto na sila. Amen? Pinauunla doon ang relationship. Sensitive na po sa need ng ibang tao. You've learned to be grateful. Sensitive ka sa ibang tao. At lalong positibo yung kanyang pananaw. Hindi puro negatibo. Paggising mo pa lang ng umaga, hmm, ato man nga biyagan. Data ni karuban, at data Angot pa yung tiarak, at datamanen. man hmm, yan. sigarilyo nga, sigarilyo. di mo lang nga, di pa ka kakanser. Di pa matay. <laughs> Wag ho ganun. Alimbawa, nandyan na naman yung Shopee. Shopee, wala naman akong pambayad. Pwede ba next? Hindi naman ho pwede yun. Ba't order-order ka sa Shopee pagkatas wala kang pambayad? Pag wala kang pambayad, lumapit ka sa akin. Kasi wala din akong pambayad. <laughs> Hello? Kung wala ka naman talagang, alimbawa gusto mong mag-date, sasabihin mo, gusto ko naman sana i-date yung asawa ko. Eh wala akong pera. Bakit? Kailangan ba ng pera kapag mag-date? Ano ko hindi ah? Ay mataas ang gasolina. Maglakad! holding hands pumunta doon oh kaya wala. alam nang nanghihinayan kayo doon sa ay yung bukid mo brat, ano yung bukid mo na yun di ba oh luwang luwang nilabas mo na ba yung asawa mo doon grabe ka talaga ususunukin kita mamaya <laughs> and then nilabas mo siya bakit ate pakbite ng ka inka pakanin ng dagadag gapas ah <laughs> joke hey come on ang pagbumahal hindi siya mahal ay, to, to, give thanks and be, be grateful, hindi ho mahal. It's just the matter of the heart, yung tamang pag-uugali. Kaya yung lesson natin, even in thanksgiving, it should be in the area or in the expertise of stewardship. Dapat kabisado natin to, na manage natin yung pasasalamat. Ngayon, puntahan naman natin ano sabi din ng dot com, calm dot Kaya gusto ko itong calm eh. Pinakakalman niya talaga eh. Uh, when I was reading their website, ang dami yung mga tao nilang natulungan. Though this is not a Christian company, hindi ho Christian company. Kaya lang sabi niya, gratitude is a deep and sincere feeling of thankfulness and appreciation for the gift of life. na recognize din pala nila ito yung kaloob ng Diyos na buhay, yung buhay natin, we need to be thankful. Opo, wag naman umagang umaga, nagriga mambiyagan. Aw, oh, wala mapaspasama kayo. Eh, hey, yung buhay palang natin, mas malaking bagay na na dapat tayo magpasalamat. Yung hininga natin, yung ay yung aircon, pasalamat. Pasalamat tayo may aircon. Yung yung oxygen. Dati, ano, pinabayaran natin yung tubig, dati hindi naman tayo nagbabayad ng tubig kasi bomba lang, okay na. Eh ngayon, kaya hindi ka na pwedeng uminom ng hindi uh, purified water. May apat na klase ng tubig, mineral water, ano pa isa? Mineral water, purified water, criminal water and funeral water. Okay. Diba? ba? Libre yun, yung tubig mo. Bigay ng funeral yun eh. Bago nila yung sinausaw yun. Ay, ba <laughs> bago ibigay, sinausaw mo na yung ulo. O, yun, o inom. Ganun. Hindi po, joke lang yun. Nagko kay Funeral water, garing pa rin ho sa purified water. water. Give of life. This could be kindness. This could be kindness, ladies and gentlemen. Hey, generosity. Mapagbigay from another person or acknowledgement of blessing of our life in general. Kaya pareho ito yung give of life. Ano po? Yung general blessing of our life. Bakit po? Because of the gift of life. May buhay na kaloob ng Diyos na hindi dapat ito pinahihirapan. wag nating ipahintulot na pahirapan tayo ng jablo. Mga bagay-bagay na ginawa din natin. But today, I want to challenge you na wag pahirapan ng sarili. Dahil pag nandito ka sa church, nandito ka sa ganitong gawain, yung problema mo nakakalimutan. Na dapat lang talaga, na pag nandito, kaya nga dapat ang church ay nakakatulong talaga na pagaanin. Bigyan kayo ng direksyon, bigyan kayo ng pag-asa galing sa Diyos na kahit mahirap man ang pinagdadaanan, we learned we have to be thankful. Magpasalamat sa Panginoon. Oh, an sabi niya, in both an emotion and positive attitude. Positibo palagi. Kaya nga, yung, yung lesson natin, nandiyan na lahat eh. Pero anong sabi? That transcends. Igurot man, ipugaw man, bisaya man yan, Tagalog at Ilocano, gaddang, ano pa, Andito sa, andami dito. Oh, ibanag, whatever. It transcends any cultural boundaries or boundaries. Hindi na kinakailangan ang pagpapasalamat, ang, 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 ang spirit of gratitude. Yeah. Amen? Okay. Ngayon, puntahan natin. Ano ang sabi ni Bible? na nabanggit natin kanina, ano naman ang sabi ng Bible? This is what the world says. Ito po, input yan ng mga, ng mga psychologist. Sa kanila yan. Pero what does the Bible says? Dito na ho natin titignan. Dahil ang salita ng Diyos ay makapangyarihan. And I want you to embrace the Word of God today. Magbabasa lang po ako ng mga salita ng Diyos. Amen? Ready na kayo? Una, sa mga hardship at trouble magpasalamat. Yan ang sinasabi ng Bible. Huwag kayong mabalisa, eh, ka ni Apostol Pablo. Huwag sana kayong mabalisa. Ano ba 'yung balisa? Mga Tagalog, hindi ako Tagalog. Ano ba 'yung balisa, Brad? Lagyan mo ng tubig tapos mabasa, ganun? Ano ba 'yun? Mga Tagalog, ano 'yung mabalisa? Ano? Oo. Yun. Oo, yun. Pinaka, pinakamalapit. Huwag na kayong, huwag mapakali. Di mapakali. Mabalisa. Huwag na kayong mag-alala. Huwag na. Ang sabi niya, huwag kayong manerbios. Huwag kayong nerbiusin. Huwag nang mag-alala. Tungkol sa alin? Tungkol sa inyong mga troubles. Huwag na kayong mamuroblema tungkol sa inyong mga troubles at mga hardship. Ayan, huwag na. Oh, sa anumang bagay. Anumang bagay. Sa halip. Anong sabi ni Apostol Pablo? Hingin ninyo sa Diyos ang portion lang. No? Lahat. Wala mo nang magkukwentuhan sa likod. Makinig mabuti. Hindi mga bata, nagkukwentuhan sila eh. Lahat ng bagay. Hindi portion lang. The whole. Kaya nga po, napakahalaga yung PLD. Sabi ko sa ating team, sabihin na natin sa buong church, everyday meron po tayong prayer and communion everyday. Gagawin natin ito mamaya and we are doing that everyday. Natigil lang tayo ng mga nakarang araw sapagkat dito po ginanap ang um, Assemblies of God uh, uh, District Conference. Kaya hindi po na, na pagpatuloy Ano po? Hingin ninyo ang lahat lahat to, inyong kailangan, your need, your need, your need, your kailangan, your need, all what you need. Lahat ng inyong kailangan. Sa pamamagitan ng alin? Pamam, sa pamamagitan ng pananalangin. Kaya, minsan, wala. Bakit? Walang prayer. Okay. Okay na. My prayer wala namang thanksgiving. Kaya si Apostol Pablo, alam na niya yung sekreto, kinumpleto na niya. May pananalangin at may thanksgiving. I would like to let you know, ladies and gentlemen, na hindi lang lahat ng pagpapala ay, nak ay nakikita lamang sa finances or the things that you have. No. Kapag ka ikaw ay pinagpala, kapag hindi ka napupunta sa hospital, pagpapala yun. Wala kang sakit, pagpapala yun. Wala kang kaaway, pagpapala yun. Pumalakpak yung walang kaaway. Oo. Oh, oh. Pa paano ka makikipag-away ka pa dito? Kung ako ang inaaway, ayun, meron. Ako ang inaaway. Taas ang kamay yung mga inaaway. Very good. Oh, yung mga... Mahirap <clears throat> na. May, ayaw kasi, hindi kasi pwede. May, mayroon tayong professor dito sa Bible School. Hindi pwede. Oh, pero magpapaalam na ako sa iyo, Bishop. At ah, sabihin ko, sino yung mga tanga dito na nagpapaaway? Wala po. Oo. Huwag naman huwag pahintulot na ganun. Hindi naman ibig sabihin na ikaw ay wala nang alam. Eh, pinahintulot mo na lang na binababa ka at Uh, parang winawalang silbi na ang inyong pamumuhay. Kaya nga, ang pakiusap ko naman sa inyo, wag mo ninyong ipahintulot na ganoon. Dapat alamin ninyo ang salita ng Diyos. Kaya nga mahalaga na naandito kayo na nakikinig ng salita ng Diyos. Sapagkat kapag ka meron kang hawak na salita ng Diyos, it is very powerful. Pwedeng mapatahimik ang taong maingay sa salita ng Diyos. Na hindi mo naman sinasabing, I rebuke you, John 3.16. Wag mo naman ganoon. Genesis 1.1. Ano ba yun? Nag-memorize ka lang ng mga number, ikaw naman, wag naman ganun. Ano ba yung Genesis 1.1? No, Genesis 1-2 yun. Tilubong guso-guso ko na na Genesis 1-2. In the beginning, God created the heaven and the earth. Paano mo re-review ko yun? Sasabihin mo na John 1-1? Huwag namang ganun. Okay. So, kailangan nating alamain. Kaya nga po, ang tinasabi natin, lahat po, lahat, all, Pangalawa, natitignan natin. Yung habag ni Lord, walang ending. Oh, ano sabi ni Apostol Pablo pa rin? Hmm, nako, ang lahat ng pagtitiis ko ay para sa kapakanan ninyo upang sa pagdami ng mga nakakatanggap ng alin, kagandahang loob ng Diyos yung kanyang habag, yung kanyang grasya, lalo pang dumami ang, alin, nagpapasalamat. Kaya nga talagang napakahalaga ang pasasalamat sa ikalulalhati ng ating Panginoong Yesus. O ano pa, ang susunod, yung pag-ibig ng Lord, pag-ibig ng Panginoon, wala ding ending, walang hanggan, kaya magpasalamat. Give thanks to the Lord, for He is good. Give thanks. Kapatid, kaya ito, prinograma natin ito para matutunan natin yung sikreto ng masayang buhay. Inaaway ka? Magpasalamat sa Diyos. Inaako sa kang magnanakaw? Thank God for it. Magpasalamat po. Siningil ka nang nagpautang sa iyo na inaway-away mo pa. Magpasalamat. Ang mahirap po ngayon yung sinisingil siya na nangaaway. Amen. Buti na walang nag-amin. Kasi kung meron nag-amin dito, kunin ka ni Lord. Learn to be thankful. Kaya nga, ang pag-ibig ng Diyos, give thanks to the Lord. Give thanks. Thanksgiving to the Lord for He is good. His love endures, endures, endures. Nagtiti siya palagi, araw-araw, hindi lang ngayon, but forever. Iniintindi ka niya. Iniintindi niya tayo. That's why, in the Bible, mas maganda ang kanyang sinasabi kaysa yung kanina. Very good wisdom. Nakakaalis ng stress. Pero there's no power. But when we get into the Word of God, may kapangyarihan ito. Kaya sasabihin mo, give thanks to the Lord in all situation. I will give thanks to God. Nagpapasalamat ako. Wala na hong religion ang pagpapasalamat. It's not bounded by religion. It is in person. Nakapagikaw ay kilala mo si Kristo, then you can thank God. Hello. Whether you belong to any group, hindi niya sinasabi dito, But the secret is thanksgiving, gratitude. All right. Hey, tignan natin dito. Cry out, save us. God our Savior, guard us and deliver us from the nations, that we may give thanks to your holy name and glory in your praise. Praise be to the Lord, the God of Israel. Pastor, in verse Tama. Hindi ko rin versikulo ito. Kasi the God of Israel, hindi naman tayo Israelita. Nakikidiyos lang tayo sa Diyos ng Israelita. Lahat ng relihiyon na nandito, Diyos nila yon Dahil God has chosen Israel to be His people, the sheep of His pasture. I have chosen you people, Israelite, the Israel, the Jewish. Hindi ho tayo pinili. Kaya yung Diyos nila, nakikidiyos tayo. Hindi ko versikulo yan. Are you listening, people? Ulitin ko, are you listening? Very good. Ano ngayon ang sabi niya? Titignan natin. Ito ang versikulo ko. Alright. Versikulo to. Mga kapatid. For there is no distinction between Jew and what? And Gentile. Wala nang distinction. Wala nang pagkakaiba. Buti pa nga tayong hintil, kinilala, kinilala natin ang Panginoon. Na siya ang ating mesyas, ang Panginoong Yesus. Kaya sineselebrate natin, malapit na ngayong Marso, yung San... Hmm. Ano ba yun? Ha? Mahal na araw. Bakit? Kinilala ng mga Pilipino na ang mahal na araw, lugi ang mga nagtitinda ng karne. Bawal kumain ng karne. Mga high blood daw. Pwede karne ng gulay. O, oh, whatever. So, wala na hong distinction. For the, I like this word, the same lord meron siyang emphasis nag-iisang jos the same lord is lord over all of us kaya diyos na rin natin siya dahil tayo ay kumilala sa ating panginoon there is no distinction and he is abounding in riches blessings for all who can who call on Him in faith. Kaya kung hindi niya sinasabi, you call on Him, cornerstone people. Hindi po. It is a calling for those people in faith. May pananampalataya. Palagi kong ini-emphasize ito kasi po, ang cornerstone is not a religion. It is a family that join together, that worship God together. So maliwanag na po ito na yung Diyos ng Israel. Alam niyo po, Ang mga, ang mga, Jewish people. I, uh, all right. I, I want to clarify this. Okay, clarification to ha. Hindi nila kinilala ang ating pang ang meshas, ang kanilang ang ating Jesu Christo. Hindi nila kinilala na siya yung na nagaling sa langit. He came down and born as a man. in a manger. That's why we call it. Hindi nila kinilala. Tayo naman po, kinilala natin. Alam nyo po, ipinagtatanggol ng Diyos kahit ngayon ang bansang Israel dahil pinili ng Diyos ang mga Hudyo. Kahit na hindi siya kinilala, kaya lang po, pagdating sa excellence, pagdating sa stewardship, they a good steward. They a good steward kaya ho ang gagaling nila ngayon pa rin sila, sila pa rin ho ang pinaka sophisticated pagdating sa intelligence alam nila kaagad pag binomba nila ang sasakyan ano yon Hamas yun, o Hezbollah yon o isang uh, kalaban lahat doon na binobomba nilang bahay o mga building gusali precise po sila sila lang po ang pwedeng gumawa noon and pagka and examine nila Uh, ano na tawag doon Brad Alfi uh, Alfie yung tinitignan nila yung mga mga balat-balat mga buto-buto uh, ano tawag doon forensic <laughs> forensic engineering kahit na ho, buhok lang po ang natira sasabihin nila Hezbollah yan because of the technology because of the technology disyerto pinakamalaking kamatis sa buong mundo nasa Israel. Lahat doon ng agricultural technology, hindi ho China, nanggagaya lang po ang China. Israel po ang pinaka-the best ng mga scientists pagdating sa agriculture. Kaya nga po, may partnership ang Pilipinas ano po, na nagpapadala ng mga estudyante papunta ho sa Israel hanggang ngayon kahit may gera, tuloy ho ang kanilang agriculture. Kaya po yung iba na hindi makapunta, hindi ho nakapunta sa gera, anong kanilang gagawin. They are required to go on farming. Dahil ho ang bumubuhay ngayon sa Israel ay lahat ng mga mana ng palataya. Lahat ng mga Kristiyano. Yan ho, ang giba. Hindi na lang natin na ituloy, pastor. Tayo po ay nagbibigay. Ang cornerstone po ay nagbibigay. Pero hindi na lang natin na ipagpatuloy. But I hope that we will be able to give back again. So, kung ang mga Hudyo, kung ang Israelites ay pinagpapala dahil sa kanilang tight, ba't di natin gayahin? E eh, yun na lang yung pwede natin gayahin sa kanila. Without any proof from the Word of God. Oh, sila, tighter sila. That's part of the law Batason ho nila yun. May tithes sila sa kanilang sinagoga. Iba pa ho yung tithes nila sa kanilang gobyerno. Ano po yun? Tax. And the Lord blesses them. Bakit din natin gayahin? Hmm? Hindi po ako nangihingi ng pera. Hindi po. Ako po may pera. Ako po ay nagbibigay. And I would like to let you know, check our record. My wife and I, are faithful giver. At ibang mga leaders natin, they are faithful giver. And the Lord has blessed them. I'm confident to tell you that. Bakit po? We've been doing that. 10%? No. Increase it. Bakit? Tested ho namin. The Lord has never leave us nor forsake us. Hindi ho pinabayaan mga anak ko. Kaya yun. lalaki. Yung ina, pumapayat. Wala rice. Pumalakpak muna sa Panginoon. Napunta na naman dyan. Walang rice. Okay. Ano po? Magpasalamat sa ating kaligtasan. Hey! Umaga, Lord, salamat po, niligtas mo ko. Yung aking salvation. So then, the Bible says, just as you receive Jesus Christ as Lord, continue to what? To live your lives in Him. Rooted, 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 rooted. Hindi rooted, rooted, rooted. Pagka dumating lang ang isang singilan, naku, wala na. Saan na naman kaya ito? Bugnotin ka na naman, wala na. Ay, mababaw. Sobrang ampaw. Kaya mahirap pagkaganon. Ito po, mga kapatid. That's why ang cornerstone, nagtuturo tayo directly from the Word of God. Wala kayong makikita point number one, point number two. It is the Word of God that tells us you need to be rooted, grounded. Gusto ko yung iba. Yung eto dapat ay grounded. Pero ang ginamit dito, build up. Build up in Him. You are, you are built up in that foundation of the Word of God. Hindi salo, hindi babaw, hindi ampaw. Kaya kapag kaduman ka sa pagsubok, I know, ang bersikulo ko dyan. Ito po ang bersikulo ko. Genesis 1.1. O sige na, gamitin mo yun. Memorize mo yun eh. John 3.16 po. O sige na, gamitin mo yun. Parang hindi yata applicable yun. John 1.12. Okay, sige na. Revelation 3.20. Okay, come on. Gamitin mo siya. Hey, kahit hindi man siya related dun sa problema mo, when you repeat the Word of God, lumalabas ang kapangyarihan hanggat sinusob na niya ang problema mo. Amen. Alright. Strengthen in the faith as you were thought and overflowing with overflowing with thankfulness. Kaya ho ang salita ng Diyos punong-puno ng thankfulness. Kaya dapat bawat tao na nandito at nakikinig punong-puno din siya ng thankfulness. Amen. Alam niyo po, yung thanksgiving na ito, ulitin ko ano, kapag ka marunong ka talagang mag-thank you, eh nag-give ka rin. Huwag lang thank you ka ng thank you. Learn how to give. Your thank you, your giving is not enough without thank you. Your thank you is not enough without giving. Ulitin ko, Your giving is not enough without thanking. Your thank you is not enough without giving. Hindi pwede maghiwalay po yun. Kaya, okay, ganito, ganito. Be attentive, be attentive. Merong binibigay si Lord sa inyo. Hello? Meron siyang binibigay. Ipinahihiram because you have learned to be thankful. Yan ang kainaman. Bakit oh? Sabihin mo na hindi ka nga nakakasunod kay Lord. Wala. Palpak. Pero you have learned to thank Him. God honors a heart that is thankful. Ulitin ko, pinagmamasdan ng Panginoon ang pusong marunong, magaling magpasalamat. So, ang pasasalamat, kasunod ho ay pagbibigay. I like this. Thanksgiving is the gateway, the gateway to God's court. Makakapasok ka, mabilis kang makakapasok sa korte ng Panginoon, sa presensya ng Diyos, when you've learned to be thankful. Kaya po yung thanksgiving natin, mamaya po, sabay-sabay tayo, Because everyone is prepared. Yung inyong mga puso nakahanda para purihin ng Diyos at nakahandang pasalamatan ng Panginoon. Be ready of your request. Sino po ang inyong mga, sino po ang may request dito, itaas ang kamay. Lord, tignan niyo po ang kanilang kamay, mga may request. I pray that God, you will meet the needs according to your riches and glory. I pray God that you will command the blessing of the Father. Kung saan man ito manggagaling, ibigay ninyo sa kanila sa pangalan ni Jesus. I pray God that you will deliver them from the spirit of poverty. I pray God that you will deliver them from the mindset of poverty, God. And Lord, blessing will overflow them in Jesus' name. Amen. Amen. Anong sabi ng Bible? Make a joyful noise. Come on, joyful noise. Wag lang namang maingay na maingay, nakakasira sa, sa tenga. But a joyful noise, may kagalakan. Lumulundag. May kagalakan. A joyful noise. Rejoicing. Iba ho ito. Iba naman ho yung noise nan masak. May, may, merong may, mga pabulong minsan pero noise siya. All right, alright, ulitin ko. May pabulong pero noise. Walang laman, nakakasakit. Kahit na pabulong man yan, kahit na kas minsan yung mga pabulong, marites ho yun. Alam mo, si ganito, si ganito, ayan, oh, na oh, ayan, na naman, oh, eh, ayan, na naman, tignan mo yung sapatos niya, bago. O bagong bago yung sapatos, hindi pa. tuyo nga, hindi niya mabili. <laughs> o, di ba, Edmar? O, ayan, bago na naman yung kanyang cellphone, dokyang, di na magkaya nga kanun. Dukyang. <laughs> ano ba, Ikaw lang ang pumalakpak. Sige na. <laughs> Ayun. <laughs> And then ano? Come on. Serve the Lord with gladness. Yung mga sumayaw kanina, palakpakan nga natin ang Panginoon sa buhay nila. They serve the Lord with gladness. Bawat isa sa inyo, yung mga nagluto kagabi, ang dami nila kanina umaga pa, kagabi pa, naghiwa-hiwa na sila. And then, nagprepare kanina ng maga, hindi pa sila naligo, andito na sila. They serve the Lord with gladness. Kaya nga dapat tayo, we serve Him. Ano bang trabaho mo? Are you an engineer? Are you, a, are you a doctor? Ano bang trabaho mo? Nasa bukid ka, Serve the Lord with gladness. Nagtitinda ng pato? Serve the Lord with gladness. Nagtitinda ng barbecue na hindi man lang marunong magpautang kay pastor. Serve the Lord with gladness. Lahat. Come on people. Ako masayang-masaya pero kayo malungkot. Bakit po? Yeah. Come into his presence with hey, hindi with the likip -kip. Marami akong nakikita sa inyo. Umaawit na nga, nakaganito pa. Pero gumagano naman. Ayos din. Pero hindi po. Gamitin nung ninyo yung kamay ninyo. Pumalakpak tayo sa Panginoon. Come on! Pagpapay tayo! At magpasalamat sa Panginoon! Thank you, Lord! Come on! Woo! nakaka-release na ng stress. Yeah. Alam nyo yan? I have watched one time, napunta ako sa PBA. Ang sarap pala sa PBA, pag nandun ka sa second, pagka nasa susunod ka na upuan, tapos basketball court na yan, um, alam mo na, presyo doon. I was able to sit down right there. Kakaiba, hindi ko naman maigan yung mga basketball player. Hindi ako mahilig basketball. Lang. Oh, kaya lang, I was given an opportunity to watch. At makita mo yung mga tao pag humihiyaw, nako. O, tanungin mo naman Brad kung anong anong team anong team ko. Sabi mo anong team mo? Hinebra. <laughs> Meron pa ba? <laughs> Wala na eh. <yun. laughs> ah, kainis naman 'to. <laughs> know that the Lord is He is God. It is He who made us. Siya ang gumawa sa'yo. Siya ang nagbigay ng tenga. Siya ang nagbigay ng mata. Siya ang nagbigay ng ilong. Siya ang nagbigay ng buhay. It is He. That's why, when we come to church, come in this building with thanksgiving and with praise and with singing. Kaya kapag ka nagpaawit naman, umawit ka naman. Huwag lang nagme-memorize, nagtutula at nag-rap. Hindi hu rap ang awit natin dito. Amen? oh, sige. Mamaya, sabay-sabay tayo. Alright. Bakit nating pasalamatan? Ang Panginoon, tatlong bagay na lang po and then I'm done. Number one, ang dami nating reason kanina, no? But I, like, I would like to focus on this. And this is my main point. Number one, bakit nating pasalamatan? He has redeemed us. Tubos, kamo nga. Tubos. Huwag Subasta. Ano ba yung subasta? Pastor James, ano ba yung subasta? Wala kasi subasta sa Tailokano. Ano ba yun? Narimata. Ayun ba yun? Narimata. Meron naman akong mata. Narimata. Ano ba? layo nun. Hindi ko maintindihan. Basta hinila. Yun, ginuyod. Oh. Minsan, nagbayad ako ng kuryente. Kuryente. And then, yeah, hapon, kahapon, ay nung Saturday, that's Friday, yeah? Friday. Nasa Rahoso kami, though may fever ako nung Friday and Saturday. Yeah. Ngayon, merong isang, ang salita niya ay salitang Mindanao. Ngayon, sabi niya, babalik ako, sabi niya dun sa teller. Bakit? Wala, wala na akong pambayad. Kulang pera ko. Tinanong ko sa teller, magkano utang niya? Magkano kukulang niya? Ganito po, ganito po. Tawagin mo na siya. Tinawag nung guard. Ay, pinatatawag kayo ng teller. Bayad na ho kayo. Hindi na ako nagpaturo kung sino ang nagbayad. Pero binayaran ko lang yung kung ano yung balance niya. Yeah. Na, hindi ko naman sinasabi na ginawa ko sa kanang kamay ko. Eh, sinasabi ng kaliwang kamay. But what I'm saying is an illustration na tinubos. Kaya hindi ka na babalik. Para mangutang pa, para humiram, o hintay mo pa bukas, puputulin na naman sa ulit. Bayad na siya. Natubos na. Tayo, bawat isa, bata, matanda, tinubos na tayo ng Diyos. Bayad na. May illustration ng aking lolo. Si uh, Lolo Esteban, who the Assemblies of God. And he was always using this illustration na sawang-sawa na rin ako pag siya, yan ang ginagamit niya. Doon daw sa loob ng korte, uh, I simplify it, nahatulan na ang isang uh, tatay na pumatay. Pero totoo ay isang totoong kwento ito na pumatay, kaya mahatulan siya dahil wala siyang pambayad. Ang gusto ho nung uh, namatayan, ay bayad lang. E eh, wala siyang pambayad. E eh, wala naman talaga siyang pambayad. And here comes a friend of my lolo. And sabi niya, galing sa Hawaii. Sabi niya, pumasok ho siya sa korte at sabi niya, ako na po magbayad anumang halaga ang hinihingi ng mga, ano ba tawag doon? Na aksidente, na matayan. Ako na po magbabayad. Nagbayad ho yung kaibigan ng lolo ko na hindi naman siya milyon. Pero less than a million na hiningi nila, binayaran, para lang ho hindi na siya magkakaso. Naareglo po, pero napunta na ho sa korte. Ganun po, we were scheduled. We were, no, not scheduled. Patay na po tayong lahat. Dahil sa kasalanan. Pero sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus, ah, sa pamamagitan ng aning kanyang dugo, pinatawad ang ating kasalanan. He paid the penalty of our sin. Ganun kasagana ang kanyang kagandang loob. And then, verse 8, ibinuhos niya sa atin. Kaya kapatid, wag mo na manang isipin, wala kang kwenta, wala kang silbi, walang saysay ang buhay mo. Meron! Dahil binayaran na ng ating Panginoon ang inyong buhay, binayaran na ng Panginoon ang inyong kasalanan, you're forgiven, you're done. I mean, wala ka nang dapat isipin pa. Ang nagbibigay na lamang, ang humahabol sa iyo, ay nakaraan at sinasaksak ng jablo, ganyan ka talaga. Hindi ka pa rin napatawad. Mali! Kaya nire-rebuke. Dapat alam natin ang salita ng Diyos. Kapag tayo ay pinatawad na ng Diyos, pinatawad na tayo minsanan, wala ng kasalanan. Pag lumapit ka sa Diyos at inilista mo lahat ng inyong kasalanan, sasabihin ng Diyos, wala akong kopya, wala akong xerox copy, wala akong file ng sinasabi mo, wala nang saysay lahat ng inyong kasalanan. Pag communion tayo lahat ng pastor, nabannog ako. Huli. Ito na. Number one, kanina. He redeems us. Number two, He sustains us. Cast of burden. My, my flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. He sustains us. When you talk about sustainability, yung habag, yung pag-ibig ng Diyos, He sustains you, He sustains us. Hindi lang sa ating health, even in finances, if we know how to trust. Alam niyo po, nung nakaraan, uh, we, we have the privilege to have with us Bishop David Subripenia. I've attended his church nung ako ay nagtatrabaho pa sa, pa sa Maynila. At ngayon ko lang siya nakadao pang palad eh nag ako sa church niya for three years nung ako'y nandun sa Maynila. But this time, oh, so privileged. Ang sinasabi niya, hinalika dito pong, ang sabi niya, sino nakaalala nun? Alika, hawak. Ang pagtitiwala si Diyos, He is speaking about trust. He is speaking about having faith. Lahat ng inyong pangangailangan ang wika niya, ang iniisip lang ng mga pastor, kung minsan kahit mga membro, wika niya ay ang pagtitiwala, nagtiwala ka lang sa Diyos, wala namang nangyayari. Walang nangyayari, wala rin dumating, walang sagot, hindi gumaling. Mali ang ating pananampalataya, e eh, ka nung matanda. Anong gagawin? Halika dito, doktora. I-illustrate natin sa ulit. Ang sabi niya, kapag ka daw tayo ay nagtiwala sa Diyos, humawak sa Diyos, Hawak! Hindi ganyan. Yung angkla. Angla. Amoy adobo ka. <laughs> Ay, Pagka umangkla ka, ka sa Diyos, kahit saan ka pumunta, kahit saan lupalop ka pumunta, ano bang negosyo, kasama ka ng Panginoon. Kasama ko ang Lord. Halika dito. Sumama ka. Sama. Kasama mo siya. Hindi na iwan si Lord kasama mo dapat siya palagi. Nagtitiwala ka, nakasama mo siya. Minsan, oo, hindi natin siya kasama. Nagtayo ka ng negosyo, wala siya. Nakipag, nakipagnobyo, nakipagnobya, wala si Lord. Kaya anong nangyayari? Bawal na halik. Wala si Lord nakatungha kayo. So, ibig sabihin, in any activity that you do, kasama natin si Lord sa trabaho, in any company, kasama mo. Hindi ako ang, kasama, ako ang kasama mo. <laughs> Ayun, ganun. Anywhere you go, yatin na kita, doktora. Okay. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Dapat ganun po. And lastly, eto na. Ano po? He cares for us. He redeemed us. He sustains us and he cares for us. Kaya po napakagandang magtiwala sa Diyos. Bakit? Dahil sa kanyang sustainability, dahil sa kanyang sustenance. And then because of his love, he cares for us. For I know the Lord your God holds your right hand. Ito 'yung sinasabi ko kanina. It is I who says to you, Fear not. Huwag kang matakot. Hawak mo ang aking kamay. Magkasama tayo. I am the one who helped you. Fear not for I am with you. Be not dismayed for I am your God. I will strengthen you and I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Palakpakan natin ang Panginoon.